mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Niligawan ako ng tropa ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa'yo. At eto nga, hindi ko akalain na isa ako sa magbabahagi ng aking kwento. Itago mo ko sa pangalang Anika. 20 years old from Pangasinan. At ito ang aking secret file. September 2022. Naghiwalay kami ng jowa ko. 18 years old ako noon. Legal kami both sides. Kaya sobrang sakit ng impact ng breakup namin. Pati sa parents namin. Alam nila kung gaano kahirap yung pinagdaanan ko. Nagtrabaho siya sa malayong lugar. Naimpluwensyahan siya ng mga barkada niya. Hanggang sa nalasing sila. Tapos meron akong nakitang video na meron siyang kaakbay na ibang babae. Iyak ako ng iyak noon sa harap ng magulang ko. Kasi first boyfriend ko siya. Naipakilala ko siya before ako mag-debut. Simula nung pumunta siya sa malayong lugar para magtrabaho as a factory worker. Nagkalabuan na kami. Wala na siyang time para sa akin. Overtime siya palagi sa trabaho niya. Tapos, ang paalam sa akin, makiki-birthday sa tropa niya. So, ayun. Nakipaghiwalay na lang ako. Kasi hindi ko matanggap yung ginawa niya sa akin. 6 days after ng breakup namin, nagpaka-busy ako sa lalaro ng online games. Hanggang sa isang araw, may nag-chat sa akin. Yung isa sa mga tropa niya. Ang akala niya, ako raw yung boyfriend ko, na ex ko na that time. Niyayaya akong maglaro. Nag-reply ako sa tropa niya. Hindi siya to, ako to, si Anika. Then sabi niya, ay ikaw pala, sorry. Akala ko kasi si Ron. So ayun, nag-reply ako sa kanya. Sabi ko, kahihiwalay lang namin. Tinanong niya ako kung bakit. O baka nagbibiro lang daw ako. Baka prank lang daw yung sinasabi ko. At doon ko na kinuwento lahat sa kanya. Kinomfort niya ako. Sa totoo lang, DJ Rocky, sa pangalan ko lang siya kilala.
Hindi ko pa siya nami-meet ng personal. Itago natin siya sa pangalang Anjo. Then after a month, naging close kami. Lagi kami nag-aasaran. Lagi kaming nagtatawanan. Araw-araw nag-uusap kami. At hindi kami nawawalan ng topic. Marami rin kaming similarities. Same vibes kumbaga. Then one day, umamin siya sa akin na nagkakagusto na raw siya sa akin. Tinanong niya ako kung pwede ba siyang manligaw. Then I answered, hindi pa ako totally healed eh. Hindi pa ako nakaka-move on. Alam ko na may nararamdaman pa rin akong trauma sa past ko. Inintindi naman niya ang sinabi ko. Tuloy-tuloy pa rin ang communication namin. Then after 3 months, dun na ako pumayag. Naligawan niya ako. 3-month rule. Yan kasi yung pinaniniwalaan ko. Then pinakilala ko na siya kay mama. Mabait naman si Anjo. Wala rin naman akong makitang negative about him. Then one day, binring up niya yung idea na magkita kami. So nagseset na siya ng araw na wala siyang pasok sa trabaho niya. Naisip ko rin naman na I think it's time. But before our meet-up, bigla na lang nagparamdam yung ex ko na si Ron. Nangungumusta. At ang sabi pa, malaki raw ang pinagbago ko. Mas lalo raw akong gumanda. Hindi ko lang siya pinansin. The next day, nalaman niya na nililigawan ako ng tropa niyang si Anjo. Galit na galit siya kay Anjo. Bakit daw sa dinami-rami ng babae sa mundo, ako pa ang nililigawan niya? Hindi man lang daw nirespeto ni Anjo na meron kaming nakaraan ni Ron. At dahil doon sa inis ni Ron, kinonfront niya si Anjo. Asar na asar ako. Sabi ko, nung mga panahong kailangan ko siya, nasan siya? Wala naman siya, 'di ba? Si Anjo lang ang laging nasa tabi ko nung durog na durog ako nang dahil sa ginawa niya. Then humingi ng tawad sa akin si Ron. At ang sabi niya, babawiin niya raw ako kay Anjo. Maya-maya pa, tumawag sa akin si Anjo. At ang sabi niya sa akin, kahit sobrang napamahal na ako sa kanya, ibabalik niya raw ako kay Ron dahil hindi naman daw siya ang nauna. Dapat lang daw nabawiin ako ni Ron sa kanya dahil mas may pinagsamahan raw kami ni Ron kaysa sa kanya. DJ Rocky, nang marinig ko yun, hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Parang gusto kong lunukin ang pride ko para wala nang masaktang ibang tao. Nagmamakaawa din sa akin ang mga magulang ni Ron na kung pwede raw, bigyan ko pa ng pangalawang pagkakataon si Ron na magbago at bumawi sa mga kasalanan niya sa akin. Nangako si Ron na uuwi na siya at hindi na magtatrabaho sa malayong lugar. Alam ko sa sarili ko, DJ Rocky, na napamahal na ako kay Anjo.
Sa tawag naming dalawa ni Anjo, nag-iiyakan kaming dalawa. Sabi niya, masakit para sa akin na ibalik ka. Pero anong laban ko sa kanya? Mas matagal ang pinagsamahan ninyo kesa sa akin. Nakakalungkot. Nakapagtatampo. Kasi ganun lang niya ako kabilis bitawan para ibalik kay Ron. Labag na labag sa loob ko yung desisyon na ginawa niya. Wala akong nagawa kundi bumalik kay Ron. Naputol ang communication namin ni Anjo. Naging kami ulit ni Ron. And up until now, DJ Rocky, inaamin ko na hanggang ngayon, nandito pa rin yung sakit at trauma doon sa ginawa sa akin ni Ron. Na inakbayan niya ang kasama niyang babae sa inuman. Baka ulitin niya sa akin yun. Baka lokohin niya ako uli. Pero andito ako ngayon. 20 years old na ako. 2 years nang nakakaraan simula nung bumalik si Ron sa buhay ko. Nandito pa rin siya. Nangangakong hindi na niya uulitin lahat ng pagkakamaling nagawa niya sa akin. Nagtatrabaho pa rin siya sa ibang lugar. Hindi nga lang gaya ng dati, na may mga nagiging kaibigan pa siyang ibang babae. Lagi kami nagve-video call para ma-assure ako na hindi na mauulit yung nangyari dati. Masaya naman kami ngayon. Pero alam ko sa sarili ko na hindi ko pa rin nakakalimutan si Anjo sa buhay ko. Nakikita ko namang masaya na si Anjo. May girlfriend na rin siya. Masaya naman sila. Alam kong nag-grow siya kahit wala ako. At masaya na rin ako para sa kanya. Sa kanila ng girlfriend niya. Masaya na rin naman kami ni Ron ngayon. Nag-iipon na rin kami para sa future namin. Salamat dahil naibahagi ko ang kwento ng buhay ko. Alam kong mga bata pa kami. Marami pa kaming pagdaraanan. At kung sakali mang dumating yung araw na ulitin pa ni Ron yung kasalanan niya noon, ngayon alam ko. At masasabi ko na alam ko kung anong gagawin ko pag napunta uli ako sa sitwasyon na yun. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Anika. At ito, ang aking secret file.